Yan. Woo! Halika na. Yan. Woo! Halika na. Magbibideo na tayo. Pot. Mag-unboxing tayo ngayon. Yo! What's up? Sige dito. Unboxing na dito. For today's video, kami ay mag-unboxing. Nag-order kami kagabi ng air fryer. Kinabukasan dumating din. Hindi na! Kami sa man dumating kami. Baka daw cancelin, kaya dineliver ka agad. Tingnan! Bisa. May panggulo. Kukunin na kasi, dali. Oo! Unboxing tayo. Dali, mag-hi ka muna dun. Hi! Siya na yung nakukuna mag-open. Wow! Mag-order kami kagabi sa Argos. Teka, wait lang! Wow! Power XL! Uy! Ito po siya, Kagabi lang namin in-order, kinabukasan dumating din. Ayan. Ito isa yung gulo. Okay. Tuwa naman. Ayan. Dapat i-check po natin ang laman ng box ko, ano yung mga kasama niya. At yung isang bata nakakulong sa box. Unang bukas. Manual. Next, styro. Tingnan natin siya mamaya. Wala, pinakalubo siya. Bilog lang siya. Wala naman. Wow! Kailangan natin mag-ventilating ngayong mga panahon to. Bawal magkasakit. Ayan, bali ito lang siya, Ito naman, likat. Ito lang siya, yung parang ano lang siya, Ito lang yung... Yung parang postro lang siya, cute lang siya. Ito lang siya, guys. Cute lang. Parang rice. Parang nagbilang mag-bake. Okay lang ito kasi pang ano lang. Kasi open lang tayo. Kaya okay lang. Ulam-ulam. Cute lang siya. Cute lang. Parang mas malaki lang sa rice cooker. Ano malaki sa rice cooker. Parang spaceship lang. Air fryer. Diba? Ang tatak niya ay Power XL VORTEX Air Fryer. Yun.
Ayun yung manual niya, check natin. See, you can have fish sticks, hot wings, french fries. Ito naman yung guide niya. So, di ba? May lechong manok na agad dito. Ito yung pinaka-guide niya. So, may step 1 hanggang step 5. Step no. So, ayan guys. So, yung mga pwedeng lutuin. Pwede kayo magluto ng chicken, patatas. O yun pa oh. Pwede rin pala ito. Meron po kami ng O, parang cookbook siya. Meron siyang ano oh. Meron siya pwede. Then meron yung pwede biyahin dito. Yung mga kaligay. Yung mga choices siya. Magaling. Ayan, next. Ito ay magkaano ito darling? Nagkakalaga po siya ng hindi kumulang. 90 pounds po siya. Naka-sale pa yun? Black Friday. Naka-sale Black Friday daw. Kaya mas mura siya ng konti. Yung regular price niya. Oo, 90. May discount sa yan. Dapat kailangan natin ng discount ngayon sa mga panahon na to. O yan. Sorry, ito lang. Ito na lang Ayan. Pagkatapos po nitong air fryer natin, meron tayong kasunod na in-order rin namin itong mga kawali, kaserola, kasi yung mga gamit namin yung ano yun? Tipal, nababaklas na yung pintura. What? Parang pangit, parang lumilitaw yung ply. Baka mamaya makain pa ni Potpot yun. Sabi nakakalason daw yun. Kaya ito, bumili kami. Nag-order din ko sa sabi nitong air fryer. Kukunalit natin. Ano ba ito? SCOVILLE. SCOVILLE po siya. Ito yung kakalaga ng magiging mo lang magkanda rin. Ha? 50 pounds. 50 pounds. Kaka 20 pounds na. Wop! Oo. Okay mo lang naman. Kasi gagamitin na rin naman natin ito. Uy! Good. Ang kasama po niya, isang cute. Ganito kalaki oh. Makapal siya, makapal. Pwedeng panglutuan ng noodles, pangpilis. Tapos may pangpirituan ng itlog ko. Makapal o, pwede pantok-tok na ka. Makapal siya. Maganda siya, makapal. Kasi po, pang induction siya. Maganda po siya, makapal. Hindi kagaya ng tipal, manipis lang, nababaklas yung mga pintura niya. Yung po yung kasama niya, ilang pirasong one. Isa po dito, pang na itlog. Pangalawa, medyo malalim. Tapos isang cute, tapos may dalawang maliit din dito. Yun. O anak, may bago ka na. Dapat magluluto ka na ha. Ayan. Ayan po ang aming unboxing ngayon. Gamit sa kusina. Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Bye-bye! Bye-bye po at kami magluluto na. Umaga pa lang po dito ngayon. Alas 9 ng umaga, 10 degree, malamig.
Magluluto tayo ng noodles. Noodles. Bye-bye! Bye-bye! Thank you for watching! Bye-bye! Bye-bye ka na! Bye-bye ka na! Bye-bye ka na! Bye-bye ka na! Bye-bye! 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 Woo!